What's up mga Dre? Easy and welcome back to Easy and Joyce TV. Nandito kami sa may Sampabian, Hapon Hits with Kajaforms. So let's go! Good afternoon po. Good afternoon, mother. Pakyat kami ng Rohem mga Dre. Pupunta kami dun sa may Basura Trail. Matagal na rin kasi kaming di nakakadaan dito, kaya check namin ni Kajaforms. So yan, ahon! Ahon hit! Yun, Dre! Alright, let's go! Sana kaya pa. Isang buwan ho tayong hindi nakapag-bike. Dito masusubukan yung tuhod mo, Dre. Tuhod naman tayo ngayon. Wag puro downhill. Ayan, diretsong padyak pa rin kami ni Kajaforms mga Dre. Hinihingal na kami. Palubog na yung araw mga Dre. Tapos kumukulog na rin. Sana di kami maabutan ng ulan dito ni Kajaforms. Oh no! Okay lang maabutan kami ng dilim, wag lang ulan. So tuloy pa rin ang ahon mga Dre. Good afternoon po. So yan mga Dre, malapit na kami sa may Rohem. Aahon ulit. Diretsong ahon to mga Dre. So yun mga Dre, dito na tayo sa may Rohem. Yan, Rohem Resort. Pero diretso tayo doon sa may Basura. Yan, ahon. Ito, magpapakaliwa tayo mga Dre. Uy, mukhang ginagawa na yung daan dito. Hindi, ginagawa lang dyan sa bahay Dre. So ito yung papasok sa may Basura Trail. I-reverse namin to ni Kajaforms. So ahon to diretso mga Dre. Padyak muna kami eh. Start na ng kalbaryo ulit mga Dre. Kajaforms, ahon! Sir, yes sir! Mahabang ahon to Dre. So yan mga Dre, hindi na kinaya ng powers namin ni Kajaforms. As usual, tulak. Dito yung part na may aso mga Dre. Oh, no! So yan, turbo yan mamaya. Yan ang magpapabilis sa amin. So
So yan mga dre, malapit na kami sa may entrance ng Dirty Ice Cream Stage 2. So magpapahinga muna kami dito sa forms dyan bago kami himatayin. Kamustahin natin si Kaja Forms dito mga dre. Hello dre, kamusta? Grabe. Katagal na hindi nagbike. Grabing hingal namin. Yan, warm up. Warm up ni Kaja Forms. Sobrang namuti na ako sa pagod, oh. May himatay na to mga dre. Grabe. Kaya mga dre, isa lang ang kailangan natin gawin. Be fit! Kasi kung hindi, magagaya nyo naramdaman ko ngayon. Advice ni Kaja Forms. Ibalik natin ang alidog, mga Kaja Forms! So yan mga dre, nakapagpahinga na kami. Babain na namin tong Basura Trail kasi mukhang sumasama na yung panahon. Oh no! Tumitid at kulog na. Tapos para di rin kami maabutan ng ulan kung sakaling uulan mga dre. So let's go! Let's go! Basura Trail! Sarap ng flow mga dre. Patilim na nga. So yun, yung downhill noon mga dre. Madilim na. So yun mga dre. Sana nakita niyo yung daan. Kasi madilim na, baka hindi na makuhanan ng camera masyado. Kasi pati kami nahirapan na din. So pabalik na kami ng parking mga dre. May konting ahon dito. Tapos diretsong downhill naman na mamaya ulit. Simentado nga lang. Ahon pa ulit, dre. Ganda ng flow. Tagasa lang eh.
Grabe pagod natin. Saglit lang tayo nagpahinga. Downhill na to, Dre. Nice, Dre! May mga aso, Dre. Sorry, Hawk! Madilim na dito. Makikidaan po. Ang bilis ni Kadyoform sa semento. Yan mga Dre, dito na kami sa parking. Nice, Dre! Woohoo! Enjoy! So yan mga Dre, dito na kami ni Kadyoforms. Buti na lang, di na kami naabutan ng dilim. Tapos paulan na rin. So yun ang aming quick hapon hits. Nice, Dre! Kaya kung nag-enjoy kayo, please subscribe. Subscribe ka na rin kay Kadyoforms. And hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa naming rides. So hanggang sa muli! Meanwhile...